Okay ra ko no. Andiyan ko an mag-xerox lamang ko ang ibilin. Di ako nang gitawagan. Gitawagan na ho. Oh, magbili naman ko ng xerox. Alam mo, makapinhan. Tuwa na tingnan din naman. Dako ibutang na to sa mga gamis na besa. Ito ko to. Sige dito nga. Oo. Okay. Yung isulong sa tabawang sa mga mabisin ko. Ang butas yung gamis ha. Kasi Sabi mo dahil? Pumunta mo kung lente dire ka rin sir. Dahil, ari na ko mo ang hagra ko. Dahil, doon pa siguro kakaroon ka ko ang sa report dahil no. O, bilin na lamang, di na lamang. Oo na lamang ta magkita otro. Sige, basta.